Magandang araw at salamat sa pagbisita sa channel na ito. Ang bidang tampok sa bidyong ito ay ang Blue Polar Parrot Cichlids o kilala sa tawag na convict cichlids. Dahil nga malaking pagkakahawig ang pattern nito sa zebra, tinatawag din itong zebra fish. Sa bidyong ito ibabahagi ko ang personal kong karanasan at kaalaman sa pag-aalaga ng Blue Polar Parrot fish. Kaya simulan na natin ang estoryang ito. Ang Blue Polar Parrot Cichlid ay isang uri ng man-made fish. Ito'y bunga ng crossbreeding ng dalawang magkaibang isda, ang male convict cichlid at female blood parrot cichlid. Dahil nga sa pagiging hybrid ng isdang ito, kaya maraming mga fish lovers ang nag-aalaga nito at isa na ako doon. Nabili ko ang aking 18 Blue Polar Parrot Cichlid sa isang pound fish group sa halagang 240 pesos. Hindi man magkakapareho ang laki nila, sa tingin ko sulit naman. Upang hindi mabigla sa temperatura ng aking aquarium ang mga nabili kong isda, pinag-acclimate ko muna sila ng 30 hanggang 45 na minuto. Ang isdang ito ay lumalaki ng 2 inches o higit pa, depende sa pag-aalaga nito. Dahil nga sa pambihirang ganda ng isdang ito, halos lahat ng fish enthusiast ay may karanasan na sa pag-aalaga nito, kaya hindi na ganon kahirap maghanap sa gustong bumili at mag-alaga nito. Halos local fish stores ay may ganitong binibentang isda. Hindi naman ganon ka-pricey ang bentahan ng isdang ito. Mabibili ang adult size nito sa halagang 20 pesos hanggang 60 pesos bawat piraso, depende kung gaano kabuhay ang seller. Ang Blue Polar Parrot Cichlid ay maaaring mamuhay ng 6 hanggang 8 taon, depende sa pag-aalaga, sa kalidad ng pagkain at water parameters. Mahihirapan tayong malaman ang gender ng isdang ito kapag ito'y nasa juvenile stage pa. Kaya kailangan nating maghintay hanggang umabot ito sa tamang maturity upang malaman ang sex difference nito. Kalimitan ng male Blue Polar Parrot Cichlid ay may paaba at payat na pangangatawan, samantala maliit at malusog ang pangangatawan ng isang babaeng isda. Mapapansin din natin na reddish ang kulay ng buntot ng lalaking isda at light bluish naman ang sa babae. Mapapansin din sa babaeng isda ang pagkakaroon ng bright yellow o orange sa bandang stomach nito na siya ring basehan kung ito'y pregnant o hindi. Isa din sa napaka-epektibong paraan upang malaman ang gender ng isdang ito ay base sa hugis ng tube nila. Ang male Blue Polar Cichlid ay may V-shaped anal pore, samantala O-shaped anal pore naman ang sa mga babae. Ang Blue Polar Parrot fish ay isang klase ng calm and gentle fish. Medyo territorial ang isdang ito, kaya mas mainam kung maraming mapagtataguan o bahay ang isdang ito. Nagiging napaka-agresibo ang isdang ito kapag ito'y nasa breeding stage. Kaya mas maayos na ihiwalay ito sa ibang isda kapag ito'y nag-breed na upang maproteksyonan ng ibang isda sa pagiging agresibo nito at maproteksyonan din ang magiging itlog nito sa ibang isda. Punta naman tayo sa tank mates nito, siguraduhin lang natin na hindi nagkakalayo ang size ng ibang isda. Kung napapansin nyo sa tank ni Mike, kasama ng mga alagang Blue Polar niya ang juvenile size albino Oscars at red emperor cichlids. Maganda din isama sa iisang tank ang angelfish, bristlenose fleckos, cory catfish at iba pang klaseng cichlids. Ang pagpili ng tamang sukat para sa mga alagang isda natin ay isa sa mga importanteng bagay na dapat natin isaalang-alang. Ang minimum tank requirement sa isdang ito ay 30 gallons. Lagi lang natin tatandaan na mas nakakabuti sa mga isda natin ang may malaki at malawak na espasyo ng aquarium tank. Kagaya din ng ibang uri ng isda, ang pagkaing ibibigay natin dito ay yung mataas ang level ng protein na gaya ng bloodworms, tub-iflex, at yung mga branded na cichlid food pellet na nasa small o medium ang size nito. Dahil ang Blue Polar Parrot Cichlid ay isang hardy fish, ang kailangan lang nating gawin ay panatilihin ang level nito sa 6 hanggang 8. Pagdating naman sa temperatura ng tubig, ito ay dapat nasa pagitan ng 79 hanggang 84 na degree Fahrenheit. Dahil nga ang buntot ng Blue Polar Parrot Cichlid ay di ganon katibay, siguraduhin natin na hindi ganon kalakas ang water flow ng ating filter. Isa sa magandang filter para sa mga isdang ito ay yung back filter type. Nagpapalit ako ng 30% water change sa aking aquarium every week. Kailangan din natin linisin ang mga nilagay nating aquarium filter twice a month. Sanay nakatulong kahit papaano ang video ito at huwag kalimutang mag-subscribe. Sa susunod nating video, pag-usapan naman natin ang tungkol sa mga posibleng sakit nito.